Back sa ating channel mga amigo. Yan mga amigo, buhay OFW tayo mga amigo. Ayan na, tayo dating OFW noon sa Saudi Arabia. Halos 2 taon tayo nagtrabaho bilang tinsmith or dock installer sa Tabuk, Saudi Arabia. Pinadala tayo doon ng ating company para sa kanilang kontrata. Kaya nagtyaga tayo ng 2 taong kontrata pero hindi na tayo nag-renew mga amigo. Noong year 1992, 93. 93 na hanggang 94, 95 tayo doon mga amigos sa Saudi Arabia. 2 taon tayo doon nakipag-sapalaran. Ngunit hindi rin maganda yung ating naging pagtatrabaho doon. Kaya pinili na lang natin na hindi na mag-renew ng kontrata. After noon mga amigo, nagtrabaho tayo dito sa atin sa Pilipinas. After 2 years, nagtrabaho tayo dito sa local government, sa gobyerno or sa bilang isang driver mga amigo. Naging driver tayo ng emergency car or itawagin nating ambulance sa loob ng halos 5 taon mga amigo. Kaya nagtyaga-tyaga tayo kasi nung tayo nag-abroad, during that time na nag-abroad tayo mga amigo, wala wala pa tayong anak noon mga amigo. Kaya nagtyaga tayo din sa Pilipinas ng almost 2 years or 5 years mga amigo ng ganun. At after that mga amigo, 2003 pinalad tayong makapag-abroad uli, ngunit sa Kuwait naman tayo napadpad mga amigo. Medyo hindi maganda yung naging kapalaran natin nung una doon sa Kuwait kasi yung nasa kontrata natin noon mga amigo is almost nasa kuan tayo mga amigo noon. Yung kontrata natin nasa 90 dinar. I-times mo na lang mga amigo sa 165 yan na yata nung dumating na tayo doon. Medyo maganda-ganda na sana, kaso pagdating natin doon binago yung kontrata. Alam niyo mga amigo kung magkano ang ginawang 50 dinar yung sweldo natin sa isang buwan. Tapos ang trabaho po natin noon carpet, mananahi tayo ng carpet or nag-i-aging tayo ng carpet. Alam niyo naman mga amigo yung carpet, kung sino ang merong carpet sa inyong bahay, makikita nyo naman kung gaano kahirap siguro. Kung may nakikita kayong aging sa mga palibot niyan or tahi, naranasan po natin yan amigo. Yung hindi natin trabaho yan kasi mga amigo, driver tayo dito sa Pilipinas at saka sa Saudi Arabia. Dock installer tayo or aircon na nasa area tayo ng aircon. Pagdating natin sa Kuwait, na destino tayo naman sa pag aging ng carpet. Kaya ayun, medyo nahirapan tayo mag-adjust noon. Mabibigat kasi yung carpet mga amigo, pero napagtiyagaan natin yun ng mahigit 1 taon sa ganong sweldo. Ang ginagawa po natin noon na imbis na umuwi mga amigo at magpahinga sa bahay pagkatapos ng trabaho, hindi natin ginagawa yon. Ang ginagawa natin noon mga amigo, pagdating natin sa bahay, magkakape lang tayo o magiinom ng tsa, tapos didiretso na uli sa panibagong trabaho. Or kaya paglabas sa trabaho, papunta uli sa trabaho, instead na sa bahay tayo pumunta, ay didiretso tayo sa trabaho lang ba at bahay mga amigo. Minsan mga amigo, 3 oras, 4 na oras lang tinutulog natin kasi kailangan matapos. Halimbawa may kontrata tayo sa isang building, kailangan natin matapos yon, may kontrata kasi. At sa pamamagitan noon, medyo nakakabili tayo ng pangangailangan natin sa pagsama sa pangongontrata. Kaya mga amigo, napakahirap din ng buhay OFW. Sana doon sa mga anak na nag-aaral dito sa Pilipinas, pahalagahan natin yung bawat sintabo na pinapadala sa atin ng ating mga magulang. Kasi ang hirap ng buhay sa abroad mga amigo, lalo na doon sa mga baguhan. Kasi sa mga baguhan na paglabas ng yung bang aalis ka pa lang, sa unang sakay mo pa lang, medyo excited ka kasi sa ang iniisip mo giginhawa yung pamilya mo. Hindi, pero ang reality niyan mga amigo, hindi natin alam kung anong aabutan natin sa bansang pupuntahan natin. Kaya ayon,
medyo masaklap nga lang sa mga umaalis na mga magulang or mga tatay at nanay. Napakasakit sa kalooban lalo na pag yung second timer ka na or pag-aalis ka. Pag aalis ka at papaalam ka sa mga anak mo, napakasakit mga amigo. Kasi naranasan ko natin yan mga amigo, sarili nating experience yan. Nung tayo umalis, papunta ng Kuwait noon, noong 2003, maliliit pa yung ating mga anak, hindi natin naranasan na hindi natin nasubaybayan na lumalaki sila. Bagamat nakakapagbigay tayo ng financial support or pangangailangan nila, pero mas masarap siguro mga amigo kung masusubaybayan natin yung paglaki ng ating mga anak. Kung alam ko lang mga amigo na ganon din naman mangyayari, yung halimbawa, nag-aabot ka tapos ang sinisweldo mo doon halos parehas lang ng sinisweldo mo dito sa Pilipinas. Mas gugustuhin ko pang manatili na lamang dito or pagtiyagaan na lang. Maging masipag ka na lang mga amigo dito sa Pilipinas. Maging masipag ka lang sa pagtatrabaho at matyaga ka. Siguro kikitain mo rin yung kinikita doon. Kasi sa ngayon mga amigo, sa totoo lang, napakaliit na rin na naman sinisweldo ng mga skilled workers doon sa Middle East. Gawa ng mga siyempre parang negosyo din yung pagtatrabaho doon sa abroad kasi tayo mga Pilipino alam natin na masikap tayo at marunong tayo magtrabaho sa lahat ng anggulo sa lahat ng aspeto ng pagtatrabaho marunong tayo niyan. Kaunting pag-aaral lang o kaunting kaalaman lang madali natin ma-pick up yung trabaho doon sa ibang bansa. Sa ngayon kasi marami ng kompetensya sa ibang bansa na mas mabababa yung sweldo kaya nahahatak tayo yung mga skilled workers natin nahahatak na mababa na rin ang tinatanggap. Kumbaga wala na ng choice kundi tanggapin na lang kung magkano ibigay pagdating doon kasi kadalasan talaga mga amigo sa mga OFW na umalis dito sa Pilipinas maganda yung sweldo na offer, maganda yung nasa kontrata, pero pagdating doon babaguhin, papipirmahin ka sa panibagong kontrata at kung hindi ka pipirma either na pauwiin ka or gagawin ka ng problema at ganun talaga ang buhay doon sa reality yan mga amigo kasi yung naranasan natin doon mga amigo, yung huling employer natin, dalawa kaming Pilipino. Ang inyong amigo ay nagpumilit na lang umuwi. Mas pinili natin umuwi noon at hindi na natin kinuha yung length of service natin sa huling employer natin noon sa Kuwait kasi nararamdaman ko na gumagawa ng paraan yung aming amo noon na hindi maganda. At nung tayo makarating dito, nabalitaan natin yung ating kasamahang si Kuya Lois noon na pinakulong ng ating Egyptian na employer noon, ginawa ng problema kasi doon mga amigo uso rin ang usong-uso rin doon yung palakasan. Malakas kasi sa mga pulis yun doon sa ibang bansa. Ang ginawa niya isinakay niya sa kanyang service vehicle yung ating kababayan at ibinaba doon sa police station at dire-diretso na siya sa kulungan. Ganun ang ganun ang nangyari doon mga amigo at marami pang ibang mga hindi nababalita dito mga amigo na mga kaganapan doon sa ibang bansa. Kaya doon sa mga bata, yung mga anak na mga tatay ninyo na nasa ibang bansa, kung ano man ang maibigay ng inyong mga magulang sa inyo, sana pahalagahan nyo ang bawat sentabo na kanilang pinapadala. Kasi ang mga magulang nyo doon na minsan hindi na sila natutulog para makapagtrabaho o nagtipid sila sa pagkain para may maipadala lamang dito sa atin. Sana maging aral sana po yan sa ating mga kabataan, yung mga kabataan na nag-aaral o mga hindi na nag-aaral. Pahalagahan nyo po yung paghihirap ng inyong mga magulang sa ibang bansa. Ayan na, mega love shoutout po sa ating mga amigong OFW at ingat-ingat po kayo dyan lahat sa bansang inyong pinagtatrabahoan. Ayan, by the way mga amigo, ang inyong amigo pala ay isang anak na magsasaka. Meron po kasi akong nabasa doon sa isang vlog na yung isang Pilipinang kababayan natin ay isang magsasaka sa isang bansa at parang hindi yung meron nag-comment na mga amigo na isang Pilipino or Filipino I think Pilipino siguro yon
parang hindi niya ikinatutuwa yung pagiging magsasaka ng isang Pilipino sa ibang bansa. Alam mo kaibigan, ako ay isang anak ng magsasaka. Na natutuwa ako at naging tatay ko ay isang magsasaka. Na nagpapakain sa mga tao sa kalungsuran or yung mga sabihin na natin yung mga tao dito sa Metro Manila. Kasi kung walang magsasaka, kaibigan, amigo, kung walang magsasaka, amigo, siguro wala tayong kakainin dito sa Maynila. Wala tayong kamote, wala tayong palay, wala tayong kung ano-ano mga gulay, isda. Wala tayong makakain ng mga 'yan. Kasi yung mga yung mga yung mga magsasaka, sila ang nagpapakain sa atin. Subukan mo amigo or subukan mong hindi bumili ng mga produkto ng mga magsasaka amigo kung anong inyong kakainin sa araw-araw. Subukan mong hindi kumain ng isda. Subukan mong hindi kumain ng baboy amigo. Subukan mong hindi kumain ng bigas. Subukan mong hindi kumain ng kamote. Tingnan natin kung anong kakainin mo. Kasi yung harina amigo, wag mong sabihin na magtitinapay ka na lang. Yung tinapay amigo ay produkto yan ng isang magsasaka rin. Kaya wala ka namang kakainin kundi siguro, pwede na siguro kung ano makita mo dyan, yun na lang kainin mo, yung baton makikita mo dyan. Kasi yung magsasaka, lahat yan ang kinakain natin mga amigo. Galing yan sa pawis ng magsasaka. Kaya wag nyo pong sana yung mga hindi proud doon sa anak ng magsasaka o yung mga kaibigan or yung mga OFW na nagsasaka sa ibang bansa, sana maging proud na rin kayo at sana ipagmalaki po natin yung ating mga kababayan na nagtatanim or nagsasaka doon sa ibang bansa, yung mga nag-aalaga ng mga hayop. Isa rin po yung magsasaka, yung mga nangingisda, magsasaka rin po yan, yung mga nagtatanim po, lahat po sila ay magsasaka. Yan pong mga produkto ng magsasaka ay ibinibinta po yan sa merkado o sa pamilihang bayan ng ating mga tinitirhang lungsod. Kaya sana mga kababayan, sana mga amigo, maging proud tayo doon sa mga magsasaka. Kaya ako po ay isang anak magsasaka, kaya proud na proud po ako sa aking mga magulang. O proud na proud po ako sa aking tatay na isang magsasaka po. Maligaya po ako sa buhay na sila po ang naging magulang ko. Hindi ko po sila kinakahiya at hindi po ako nalulungkot na sila ang naging magulang ko. Kaya kung sakali po na uulitin ang buhay at pagbibigyan uli ako na mamili ng isang magulang, ang pipiliin ko po yung magulang ay ang aking tatay at aking ina. Kaya mega love shoutout sa iyo kaibigan at kababayan. Sana maging proud ka sa magsasaka kasi lahat ng kinakain mo, maging mayaman ka man, lahat ng kinakain mo ay galing sa magsasaka. Maging iyan ay bigas man o manok o ano mga klase ng pagkain ay galing po siya sa tinatawag nating magsasaka or sa hindi mo nagugustuhan. Maraming salamat sa iyo kaibigan at amigo. At sana ay maging proud ka doon sa mga Pilipinong nagsasaka sa ibang bansa kasi sila din ang silang bumubuhay hindi lamang po doon sa mga tao kung saan sila nagsasaka pati din po dito sa Pilipinas. Kasi karamihan po dito sa atin na nagmula po tayo sa mga magsasaka. Maging mangingisda ka man o nag-aalaga ka ng mga hayop or anumang klaseng inaalagaan na pag kinakain ng tao mga amigo. Ayan mga amigo at sana wala na tayong mabasang ganyan kasi nakakainit ng ulo mga amigo. Pasensya na kayo mga amigo at sana kung hindi ka proud sa mga magsasaka wag ka na lang bumili ng mga produkto nila. Maging yan man ay prutas, pagkain, ulam, bigas or ano man at tinapay. Lahat po yan na kinakain natin amigo or kaibigan. Lahat po yung kaibigan pinagpapaguran at pinaglalaanan ng oras ng ating mga magsasaka at sana alam mo rin kung ano yung mga sinasabi mo amigo o amiga or ano man ang tawag sa iyo. Hindi po nagagalit ang inyong amigo kasi nagko-comment lang po tayo doon sa mga sinabi niya noong mabasa natin yan sa isang
vlog ng isang kababayan nating Pilipina na nagsasaka sa ibang bansa. Maging proud na lang po tayo. Wag na tayong mag-comment ng hindi maganda mga amigo. Magbasa na lang po tayo kung hindi po natin nagugustuhan yung isang video, wag na po natin panoorin at wag na rin po tayo mag-comment kasi nakakainit lang ng ulo yan, amigo. At maraming salamat sa iyo, amigo, at pagpalain ka nawa ng Panginoon. Ingatan ka sa lahat ng oras sa iyong ginagawa at sana'y marami kang mapanood ng mga video, mga video, amigo o amiga. Yan na. Salamat po. God bless po. I love you all. Bye-bye.